pagsubok, mayroon kang kasama. Isinya sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Hanggang sa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Tala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto Games sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok, mayroon kang kasama. Isinya sa puso ng bayan, lagi. Magandang gabi po sa inyo lahat. Isisimulan lang po natin ang ating akbado para sa Program 3069. Paano na sila? Let's face one round of
ito, alam. Pwede mga entertainer, pwede mga entertainer sa ako. Congratulations po sa nagkakaroon. Umulit sa escalator naman sa PDCS ko, hindi mo makakapuro. Maraming salamat.